Canon for life. I should go. Canon for life. Hi guys, nandito tayo ngayon sa Henry's Camera Shop, Glorietta, and we're gonna review the Canon G7X Mark III. It's Canon's new vlogging camera na compact 1-inch sensor. Pasok na pasok to sa inyong mga vlogger kasi meron na siyang 3.5-inch microphone jack. Tsaka pwede na rin siyang mag-livestream sa YouTube. Pero sino ba ako? Been shooting since 2005. So, pretty much medyo tumanda-tanda na ako sa industriya na ito. I've been shooting photo and cinema for a very long time. Anyway, balik tayo dito. Itong Canon na ginagamit ko, guys, it's been with me for, ever since 2009. 2009 ko siya binili, hanggang ngayon hindi siya sinerbisyo. Nalaglag na ako sa bundok na 2 beses, may lupa pa yan sa gilid, sabog-sabog na yan. Pero hanggang ngayon, okay pa rin siya. So far, I've been a Canon shooter for more than 10 years of my life, and I think I could say that the Canon camera that I've been using has been serving me for 10 years. Kaya okay ako sa Canon. But dahil kasi maangat na ang times ngayon, meron tayong capacity na mag-shoot ng magandang video gamit yung mas maliit tsaka mas compact na camera. Ano ba yung importante sa maliit at compact na camera? Mas mataas yung shooting time natin. Meaning, mas mataas tayo na hindi tayo napapagod. Kasi pag mabigat yung camera, malaki yung camera, nakakapagod mag-shoot. Minsan natamad ka na, ayoko na umalis, ayoko na lumabas. Kasi mabigat yung camera. Pero pag maliit yung camera mo, katulad nitong G7X Mark III, syempre, tuloy-tuloy yung ligaya. Okay, so let's go to the tech stuff. This G7X Mark III features the same 20 megapixel sensor katulad ng G7X Mark II. Pero ito, meron siyang Digic 8 na processor. Tapos, meron din siyang bagong shutter na umaabot ng 25,000. 1/25,000. Ang bilis nun. Tapos, it can shoot, dahil kasi nga, meron tayong sa stock CMOS sensor ngayon, mas malataas yung pixel readout natin. Nakaka-shoot siya ng up to 118 JPEGs in 20 FPS. It keeps the same lens katulad na G7X Mark II. Katulad pa rin na 24 to 100mm equivalent na 1.8 to 2.8. Kaya okay na okay tayo sa travel at sa low light. Pero ang pinakamalaki at pinaka-exciting na feature ng G7X Mark III is itong mic jack. Itong mic jack, importante ito para sa mga nagvo-vlog. Dahil kasi syempre, kailangan natin ng mas magandang audio. Naririnig niyo yung boses ko sa 100%. Pero yeah, ayan, makakapagkabit na tayo. Oo, wala siyang lalagyan ng hot shoe sa taas, wala tayong kakabitan dyan. Pero pwede tayong bumili sa Henry's ng cold shoe na bracket para kabitan ng mic natin doon sa left side ng camera. Katulad nito. Diba? Hindi yan mic, kamay yan. Isa sa mga pinakabagong features nitong G7X Mark III ay ang pag-live sa YouTube. Straight na connect siya sa wifi mo at makakapag-livestream ka na sa iyong channel. Tapos, pwede rin siya na merong format na elongated na. Cellphone format, parang vertical. Pero yun, vertical na. So you can preview your shots and your live stream for internet or mobile purposes. Isa sa mga pinakaborito kong parts na in-upgrade nila from the G7X Mark II is a thicker grip. Ayan guys, makikita mo? It's a thicker grip. It's easier na hawakan. Pero mas madali siyang hawakan, ergonomic yung camera. And it comes with a vlogging package. Check nyo na lang sa Henry's na website. Tsaka Henry's na Facebook. Pero yan guys, but in-reinforce din ni Canon itong tiltable screen natin. Kasi napansin nila, most mga vloggers, nagvo-vlog gamit hawak siya dito. Oh, totoo yun. Bakit? Di kayo naniniwala? Seryoso! Maraming vloggers kasi, nahawakan siya na ganito. So, reinforce ni Canon yung touchscreen natin para syempre, pag hinawakan siya ganito, or ginaganto nila, yan. Or hinahawakan siya ng pabaliktad na gano'n. Yan. A lot of people vlog
in that manner. Kaya bumili silang stabilizer sa Henry's, guys. Kaya para hindi niyo hawakan yung G7X niyo ng ganito, di ba? Ako yung hawakan eh. Ng ganito. Ah! Put your weight there. Pero Canon make sure na tumibay yan. It can still tilt 45 degrees down, katulad niyan. Bam! Tapos mag-tilt siya ng pabaliktad again. Yan. What I really like about yung placement nito, kasi yung microphone ng G7X Mark III nandito sa taas. Tapos yung voice mo, actually, nagbabounce siya na pag gano'n. Yan, papasok siya sa mic. Kaya maganda kapag nakaganto yung camera at nag-vlog tayo. Tapos sa accessibility, guys, meron din siyang, tawag dito, USB Type-C for fast charging galing sa mga power bank nyo. Para kapag nasa adventure kayo or kapag nag-vlog kayo, pwede kayo mag-charge na G7X Mark III ng mabilis gamit yung Type-C connector nyo. Tsaka, meron din siyang, tawag dito, ano pa ba to? Ayan, yung micro HDMI para po pwede mo siyang isaksak sa mas malaking TV or mas malaking display na device. At syempre, yung Wi-Fi button natin para doon sa live streaming natin kapag gusto natin mag-live stream direkta sa YouTube. Pero going back doon sa lens, guys, it's a 24-100 equivalent sa full frame na camera. Ang laki ng range na yun, i-compare natin sa ibang camera brands. May masupok na naman tayo ng ano. Kasi yung sa ibang camera brands, 24-70 lang yung equivalent na focal length reach natin. Pero dito sa bagong G7X Mark III, it keeps the same G7X Mark II na focal length na 24-100. Kaya medyo malaki-laki yung focal length natin. Lalo-lalo na kapag nag-travel tayo. Kapag gusto natin mag-zoom, nakaka-zoom tayo na medyo matino-tino. Hindi na tayo mag-shoot ng 4K at magka-crop. Isa rin sa pinaka-gusto kong feature niya, kapag maaraw ang panahon, masarap magkaroon ng ND filter. Meron siyang 3 stops na ND filter. That means, maski na maliwanag ang araw, guys, pwede tayong gumamit ng shallow na depth of field. Kapag maraming tao sa likod natin, pwede natin silang i-blur out. Diba? Kung pwede lang i-blur out yung mga ibang tao sa buhay natin, pwede lang. Hugot. Aray. Okay lang, malilimutin naman tayo. Malilimutan din natin sila sa tamang panahon. Ow. Ang isang matalik kong kaibigan ay nagsabi sa akin na ang bawat emosyon ng isang tao ay nagtataglay lamang ng haba ng 90 segundo lamang. Kung gusto mo tong pataasin, pwede kang magdagdag ng mga alaala at kwento. Dahil sa bagong stock CMOS sensor ng Canon dito sa G7X Mark III, nakakapag-shoot na siya ng uncropped 4K at 30p at na up to 120 frames per second sa 1080p. Kaya meron ka ng ×4 na slow-mo. Kung gusto mo gumawa ng montage at ng mga travel videos mo na medyo mabagal, tsaka lahat ng bagay gumaganda kapag slow-mo, syempre, masarap magkaroon ng 120 frames per second. Pero maraming tao nagrereklamo rin dahil sa camera na to na wala siyang 24p. Pero okay lang yun, guys. Ngayon, usong-uso na kasi sa YouTube at sa mga vlogs na gumagamit ng 60 frames per second or 60p. Kaya, wag na kayong maghanap ng 24. Ba't ba kayo naghahanap ng wala? Dahil sa first-hand experience ko dito sa G7X Mark III, medyo nagkakaroon ako ng feeling na magiging maganda ang vlogging community sa future. Dahil kasi binibigyan tayo ng Canon ng mas madaling mga tools, mas maganda at saka mas mabilis na mga tools para maging madali mag-vlog. Kaya, tawag dito, check nyo na lang sa Henry's camera kung meron silang package na meron ng bracket, may ilaw, tsaka merong microphone. Alam ko may package sila eh. Meron ba? Walang sumasagot. Okay lang. Hindi ko alam eh. Pero alam ko meron, nakita ko sa page. Papasalamat po ako sa Henry's Camera Shop tsaka sa Canon para nabigyan kami ng pagkakataon na mag first look dito sa G7X Mark III. Kung gusto niyo makita yung unit at makilatis, pumunta lang kayo sa pinakamalapit na Henry's Camera Shop niyo para himas-himasin ng bagong G7X Mark III. Maraming salamat. Do like, subscribe, check that bell icon, guys, kung gusto niyo yung ginagawa namin at sa
pagsama sa iba't ibang mga adventures namin sa buhay na ito. Marami pong salamat sa panonood ng Kain Rider! Di ko maabot! Ayun, salamat!